Ang kanyang lasa kasi ano siya, medyo creamy na smoke. Pwede rin ulam sa kanin, Pwede pwede rin rin- pulutan. Tapos sa mga outing, ganyan. Ayan din ang isang kabuhayan dito sa Victoria, itik. Sabi nila, malutong ang balat, tapos juicy ang loob. Talaga hong ang pinupunta ng ibang tao dito, ang hinahanap kinulog talaga po. In Laguna, some of the most meaningful dishes are not the ones served during grand celebrations. They are the dishes prepared in family kitchens, cooked with ingredients close at hand, and shared around everyday tables. These are recipes shaped by necessity, resourcefulness, and generations of practice. Some might not be widely known, but they remain staples in many Lagunense homes because they reflect the way people have lived, cooked, and nourished their families for decades. In this episode, we explore 3 dishes that tell different stories of Laguna's culinary heritage. Kulawang talong from San Pablo, bibingkang hipan from Taete, and kinulob na itik from Victoria. Together, they reveal how Laguna's culinary identity continues to be built through lutong bahay, food created not to impress, but to nurture homes. Kulawang talong in Ilaya is happily served while dancing. This is a classic Laguna dish. It is uniquely made using extracted juice of grated niyog burnt with charcoal, giving it a distinctive smoky flavor. Combined with charred eggplant and other simple ingredients, it reflects how Lagunenses have long made creative use of their abundance of coconuts. Yung pong kulawo, yan, isa po yan sa dish po na ginagamitan po natin ng niyog. Ang kanyang lasa kasi ano siya, medyo creamy na smoke. Masarap siyang gawin ng ulam. So ang unang step po natin gagawin ay ang pagbabangin ng ating talong. So sa pagbabangin po ng ating talong, hindi naman po natin kailangan na sunog na sunog. So ang kailangan lang po ay at least maruto or lumambot yung kanyang laman. Okay po, so meron po tayong iba't ibang klase ng kulawo. So pwede po tayong gumamit ng talong, ng puso ng saging at ng labong. Okay, so yan, batapos natin ibangi ang ating talong, atin na siyang babalatan. So yan, atin pong isalin ng ating kinayod na niyog. Kasi baka masunog ang ating kahoy kung dito natin siya susunugin. Maglalagay po tayo ng space sa gitna. Yan. So dito natin ilalagay yung ating uling. So diyan natin sisimulan yung pagsusunog. Kailangan po natin siyang lagyan ng uling dahil ito po yung magluluto sa ating kinayod na niyog upang magbigay po ng smoky na flavor. Yan. After po nan, atin na po tatakpan, tapos meron po tayong ilalagay na bowl po na may lamang suka, bubuhos po ng gano'n. So, gawitan po tayo ng ilang minuto, pwede na po siyang buksan. Bali, pag po nabuksan siya, tatanggalan po natin ng baga bago natin siya haluin. So yan po, after po natin siyang mailipat sa mas malaking lagayan, atin na po siyang pipigay-pigain o at haluin. Dadagdag po tayo ng tubig para po magkaroon po ng konting sabaw at mabawasan po yung medyo matapang na lasa. Yan. So yan po, yung ating gagamitin ngayon, yun po yung gata ng niyog. Ang isa po sa ingredients po ng ating kulawong talong ay yung sibuyas, bawang, asin, paminta. So gamit po ang itong presser o ang tinatawag na metate. Pipisain po natin ang fresh paminta. Fresh po ang ating ginagamit na paminta upang mas mangibabaw po yung lasa, yung amoy ng ating niluluto. Tayo po ay nagigisa ngayon sa sinaunang bato. Ang kaibahan po ng lasa niya, kung ito po ang gagamitin natin ay magbibigay po ito ng kakaibang lasa. Sa pagpapakulo po ng kulawong talong, hindi naman po ito kailangan napakatagal. Ito ay para mo na siyang painitin. Ang ating hinahabol sa lasa ng kulawo ay yung combination ng asim ng suka saka yung smoky flavor. May kaunting sipa ng alat para mas mangibabaw lalo yung kanyang sarap. In Taete, the Rosales family continues a tradition that has become increasingly rare.
bibingkang hipon is a dish that many people outside Laguna might have never encountered. Even within the province, only a handful of cooks still prepare it, making it one of the lesser treasures of Lagunense cuisine. Its rarity is not due to complexity alone, but because culinary traditions survive only when families choose to keep them alive. And through the years, fewer cooks have carried their practice forward. Pwede ring ulam sa kanin, Pwede pwede ring ring- pulutan. Pag-outing, mo-order sa amin naman 5 horno, ganyan. Tapos minsan sa handaan. Tapos lalagay na itong blender na hipon. Lalagyan natin ng isang teaspoon na bechin. Tapos isang teaspoon din na paminta. Isang teaspoon din na asin. Okay lang na mapadami ang asin dahil yung kamatis inaagaw niya yung alat. At saka itong kamyas. Kailangan na mga 5 dahon para hindi masunog ang ilalim. Medyo matagal nga lang maluto ito. Mga almost 1 hour. Victoria is known for its many cooks and makers of kinulob na itik, a dish that has become closely associated with the town. But among the many versions found here, what distinguishes kinulob na mikya is the care given long before the cooking begins. The process starts with a careful selection of ducks. Choosing the right bird is essential, influencing the texture, flavor, and overall quality of the finished dish. This attention to ingredients reflects a principle shared by many traditional Lagunense cooks. Good food begins with good produce. The cooking itself may be simple, but the knowledge behind it is built from years of experience. Ayan din ang isang kabuhayan dito sa Victoria, itik. Mga nag-iitikan. Tapos pagka hindi na siya nangingitlog, ginagawa na nilang kinulob. Madaming klase ng luto. Meron adobo, meron sa sinampalukang na itik. Masarap. Hindi siya maalat, hindi din siya matamis. Sakto lang, masarap. 5 years na po. Naumpisahan na ho namin sa online. Nag-umpisa kami sa 20 pieces lang. Tapos ipinopost ko lang siya sa Facebook. Hanggang sa dumami na, yung iba nagpupuntahan na dito. Nagsasadya na para umorder. Minsan chat na lang. Tapos pre-delivery na kami. Di-deliver ko na. Basta dito lang sa bayan ng Victoria. Kaming mag-asawa po talaga ang naghuhugas. Hindi ho namin sila pinuhugasan sa iba. Talagang kami lang ho mag-asawa. Sabi ng marami, hindi siya malansa. Dapat kailangan maraming luya. Nilalagyan siya ng sibuyas, bawang, luya, sili, 7-Up, toyo, suka, laurel. Sa 3 oras, parang yung mga ukoy muna ang ilalagay. Ang ukoy, yun yung lieg, pakpak, ulo. Lalagyan mo siya ng rekado, yung pinaghalo-halong rekado. Tapos ilalagay si kinulob, yung mga buo na kinulob na itik. Tapos tatakpan siya ng 3 hours. Pagka after 3 hours, hahanguin. Tatanggalin din si ukoy. Ang ipapalit namin ay laman loob. Mga atay, balunan, bahay itlog. Tapos ibabalik po ulit si kinulob. Lulutuin naman siya ng 2 hours. Pagkaluto ng 2 hours, hahanguin na namin si kinulob.
Yung 50 pieces po kami kung magsalang. Tapos pagsasamahin na po namin sila, manloob at ukoy. Hanggang sa maglangis na po yun. Pagka po may order, ipiprito na lang po. Talaga hong ang pinupunta ng ibang tao dito, ang hinahanap, kinulob talaga po. The story of Laguna's food is not defined solely by its famous delicacies or festival dishes. It is found in the meals prepared day after day, in kitchens where recipes that are passed down through practice rather than written instruction, and in communities that continue to cook foods they know best. Kulawang talong, bibingkang hipon, and kinulob na itik each represent different aspects of this tradition. Together, they show how Lutong Bahay serves as the foundation of Laguna's culinary identity. And perhaps that is what makes them enduring. In every home-cooked meal, Laguna's culinary heritage continues to live on.